Wag kayo mag-vaccinate kung gusto nyong mamatay. Kasi mga ka-chat, ako nga pala si Dr. Hipo. Isa ako sa mga pinaka-dekalidad ng mga doktor ng Pilipinas. Matigas ang aking stethoscope. Kahit anong lagay ko sa dibdib, lalo na pag malaki dibdib mo, lalo siyang tumitigas. So ngayon pag-usapan muna natin ang nangyaring outbreak ngayon sa Pilipinas. So, maraming mga teorya na nagsasabi ng kung ano-ano. Pero syempre dito lang naman na merong credible source. Wala nang iba. Pimples? Zero. Blackhead? Zero. Zero, diba? Is it too soon? Maybe. Pero, hindi ko alam ba't meron pa rin mga anti-vaxxers ngayon. Isa kayong malaking tumor at delikado kayo sa lugar na ginagalawan nyo. Bakit? Ang sakit mo naman magsalita, Dr. Hipo. Kasi, you are putting others in danger dahil hindi ka informed. Tulad dito sinabi ni Enya, I didn't even know her, pero anti-vaccine mom ako. Ayan na, atakihin nyo na naman ako palibasa, hindi naman ako nagkakasanak ko compare sa anak niya nakavaccine na lagi na nagawa sa baby na nasa hospital, pinaghihirapan niyo namang anak niyo dyan. Yeah, kahit ito yung playing the victim card. Ang vaccines, hindi yan 100% na magsasucceed all the time. Pero sa kabuuang long-term effect niyan, yan ay mas nakakabuti sa karamihan, okay? Yung tinutukoy natin na herd immunity. Ayoko pa naamoy yung laway ko. So, ang herd immunity, yan yung pag mas maraming vaccinated sa isang society o sa isang magkakalapit na mga tao, mas mababa ngayon chances na mayroong magkakasakit, na mayroong mahahawaan. Hindi ka nagpa-vaccinate para lang sa sarili mo. Para yan sa lahat. Kasi mangyayari niyan, pag mayroong isang hindi nag-vaccinate, kahit meron ng mga nag-vaccinate, magkakaroon pa rin ng outbreak kasi you are endangering the people around you. Kasi pa ikaw nagkaroon ka niyan, nagiging isa kang carrier ngayon ng sakit na yan. For example, ngayon yung measles sa ibang tao. So, once enough people are immunized, then there really can't be an outbreak. Diba, may tatlo kasi yan. Yung not immunized, hindi immunized pero healthy, immunized na healthy, at saka yung mga hindi immunized tapos yung madaling mahawaan. So ngayon, dahil mas marami ang hindi immunized, mas marami ngayon tsansa na ma-i-infect ngayon nung not immunized na mayroong sakit, yung mga tao hindi immunized. Kumbaga, kung mas marami immunized na healthy, yun yung pumapagitna eh. Kumbaga, kunyari immunized and healthy, sila yung mahawaan nung mga hindi immunized at mayroong sakit. Hindi sila tatablan. Pag hindi sila tinablan, yung chance na maipasa to sa mga blue, 'di ba? Yung mga vulnerable sabihin natin, mababa rin. So kumbaga, isa tong community effort. Hindi mo lang to ginagawa pag i-immunize para lang maging safe ka. Iniisip mo dito yung kapakanan ng lahat. Kasi in the end, ikaw rin naman isa sa mga giginhawa sa mangyayari. Hindi naman pwede nasa bahay ka lang magdamag, 'di ba? It is not a life worth living. So, yan ang inis ako sa mga ganyan eh. Lagi magkakaroon ng percentage na hindi tatablan ng vaccine. Nagkaroon tayo, di ba, ng mga scare sa Dengvaxia, pero tandaan nyo, iba yung kaso ng Dengvaxia sa measles, okay? Pero dahil sa kung sino mang gumawa nito, marami nagsasabi yung sa mga PAO, sa DOH, may mga blame game na, di ba? Pero sa Cebulat sa pool, parang factors din, iba't ibang factors eh. Misinformed public, hindi kinakailangan na pananakot, scare tactics, political agenda, di ba? Ang dami. Syempre, hindi naman makukompleto yan kung yung isa doon wala, di ba? Hindi magtutuloy-tuloy yung progression exponentially into the outbreak that measles is right now. Isang kumbaga sa 3 Stooges, kompleto yung mga tanga mo. Kung isang stooge lang yan, hindi magiging kompleto yung cancer na to. Syempre, lalabasan yung mga leche na sabi ni Aris. Outbreak? Hindi sila nag-release ng virus para kung hindi namin yung malalaki manufacturer ng gamot. Napanipak na sa gabi. Ang pinikulan sa gabi. Huwag na kasi kasi ko siya ni Ramil, Resident Evil pa. Hindi itong remake na gusto ko. Okay? Una-una, ito yung mga hero sa mga conspiracy theories eh. Hindi mo ba naisip, ang vaccine, preventive measure yan eh. Okay? So, kikita ka, kahit hindi mo ilabas yung lecheng measles, okay? Isa na, na yan eh, it is present na ngayon. Present yan sa sa environment. Binibigyan ka ng vaccine pag bata ka pa. Kasi kailangan mo na mag-build ng immunity mo sa mga iba pang virus na hindi ka pa natatablan, di ba? Kasi bagong bagong labas ka lang sa sapupunan ng nanay mo, di ba? Na hindi nag-condom ng Valentine's at ikaw ay nabuo. So, para sabihin mo na sinadya to, bobo yung gumawa nun. Kasi mas malaki kikitain nila kung magbenta na lang sila ng normal ng preventative measure. And syempre, pwede ka pang makasuhan, pwede sa yung
mahanap yan, di ba? Hindi lang naman kung sino-sinong sinto-sinto sa kalsada, sa mga kanto, ang merong access sa isang virus. Diba? It is, hindi mo kailangan pakawalan yan, tanga. Open yan sa environment na ginagalawan mo. Okay? Kaya ba, yung dark plague, di ba? Kaya ba, mga sinasabi ni Rodalyn, ito yung mga taong may measles na sa utak. Huwag nyo pakinggan yung mga yan, okay? Ang vaccine na isang time and time again, proven and tested, nakakatulong to significantly lessen yung mga cases ng measles, ng mga iba't ibang contagious diseases, diba? Tapos please, parang awa nyo na, huwag kayong lagi mag-homeopathy. Ito yung mga sa tulad na sa mga albularyo, diba? Yeah, naiintindihan ko na may mga ibang herbs na binibigay albularyo or mga house to house, diba? Yung mga walang panggastos sa ospital, naiintindihan ko. Pero kung meron ka access to proper healthcare sa mga ospital natin, hindi naman tayo 1900s, okay? Nasa 21st century na tayo. Hindi mo na kailangan palaging basbasan ng holy water na lahat ng sakit, okay? Gumamit ka ng pinaghirapan ng mga tao, alamin at ito perfect para sa ikabubuti ng humanity. Huwag kang aasa na yan lang enough na para gumaling ka. Para alam ko, naiintindihan ko na ginagamit yan ng mga tao ay takot sa ospital, walang panggastos sa ospital, walang access sa ospital. Pero kung meron ka, huwag ka na sumabay sa kanila. Meron ka na nga privilege or meron ka na nga circumstance na gamitin yung mga ospital na yun, gamitin mo. Ang measles, hindi yan sa utak na pupunta. Kaya huwag nyo dalhin doon. Balitang balita. Nasa si Boca Frappuccino. Nasa puwet mo nagkakape. Naka-leave. Kami mga ate, tayo na mag-gawin mo na lang. O sige, kahit doktor ako, pwede na ako maging journalist. Sunod na balita na. Tama, ginagaya ko lang si Boca Frappuccino eh. Mahirap maging Dr. Hippo, okay? Nasa rin yung stethoscope ko. Ito na, dito yung stethoscope ko. Woo! Ito yung kape ko sa umaga. So, narinig nyo ba yung nangyari dun sa MRT, LRT, yung pinagbabawal na ang tubig? Ito yung galing kay Carl. Huwag nyo itong pagtawanan. Ito ay isang safety measure dahil sa nangyari sa bombing, di ba, nun sa Hulo, Jolo. Di ko alam kung anong tawag doon. Kaya sa akong doktor, hindi ako linguist. Kung bakit pinagbabawal ang tubig. Kasi kamukha niya ang nitroglycerin. Ang nitroglycerin na isang explosive na liquid na pag unstable, ginagamit sa mga dynamites. Pag nasa ganun siyang composition, kailangan mo di ba po yan, di ba? Pero pag naka-liquid form siya, mas madali siyang pasabugin. Mas madali siyang ma-activate yung kanyang inflammatory nature. Di ba sabi ni PhD ako, pinag-aralan ko talaga to. So, ayun, kahit maalog mo lang, kahit mabagsak mo lang, pwede siya sumabog. As in sabog, talagang sumasabog na bomba. Kamukhang-kamukha niya, isa siyang colorless, dense na oily na liquid. Nakamukhang-kamukha ng tubig. Para lang ma-heighten, para mas maging strict pa mga public transport dahil nga sa nangyaring bombing sa isang religious lugar, minabuti na ng mga MRT, LRT manager ko naman tawag sa kanila para hindi na ma-open sa utak nila na pwede pa nila tong gawin ulit. Siguro nagkaroon na ng mga inis-inis dyan kasi hindi sinasabi sa public kung bakit. Pero syempre, ba't nila sasabihin to? Kasi baka pag sinabi nila to, baka magkaroon lang ng unnecessary na public paranoia na lahat ng tubig na nakikita nila ay isipin nila bomba. Hindi na nila kailangan sabihin yun. Kung bagang makinig na lang kayo sa mga MRT, LRT guards dyan, mga sa kasi ginawa rin to nung 9/11 sa Amerika sa lahat ng mga airplane for safety precautions. Diba, kung alam nyo yung nangyari dun sa War of the Worlds, yung radio drama na ginawa ni H.G. Wells dun sa The War of the Worlds. Yung nangyari kasi dun sa radio drama ng War of the Worlds na yun by Howard Koch, may mga aliens na dumarating, ganyan. So, nagkaroon ng public hysteria. Nagpapanik lahat ng mga tao doon sa kung saan man nila pinlay yung Kung sa totoong buhay, posible to, bakit kailangan pa to sabihin ng mga officials, diba? Kasi magkakaroon lang ng unnecessary stress sa mga simpleng mamamayan na baka mag-act on sa kanilang instinct na fight or flight response. So, diba? So, ang gusto nila, para makinig na lang kayo kasi sa ikabubuti naman to ng lahat. Diba? Tulad nga ng kanina sa measles, diba? Hindi mo to ginagawa para sa sarili mo. Ginagawa mo to para sa safety ng lahat. Para sa ikabubuti ng lahat. Kasi kung gagawin din nila yon, para na rin nilang binabalik sa'yo yung ginawa mong kabutihan. Diba? Hindi to parang kanya-kanya tayong safety dito. Kasi pati yung mga mismo unvaccinated na mga tao, you are helping them. Kung wala man sila access doon, kung ikaw immune ka,
you are less likely to pass on yung sakit sa kanila, di ba? So, huwag kayo maniniwala sa mga anti-vaxxers na sinasabi, sa account ko lang, sa kalawang panahon na lolo ko, wala pang ganyan eh. Oo, yeah, kasi ganun talaga. Marami na namatay na hindi yung lolo mo. Ano yan eh, it is a chance basis eh, okay? Kaya huwag kayong magpakatanga. Meron na tayo internet, be informed, and huwag kayong dumagdag sa mga cancer na nagsasabi ng ganyan. It doesn't help anyone at dinadagdagan mo lang yung mga bata, mga inosenteng bat, walang kamalay-malay na hindi sila nilalagyan ng vaccination. Okay, pakisampal yung mga magulang na ayaw bigyan yung anak nila ng vaccine. Parang awa nyo. Pakisampal, pakihambalos sila ng mga stethoscope kung meron kayo dyan. So ako ulit si Dr. Hipo. Halos isang dekadang nag-aral para manghipo. Dr. Hipo, out. Ang isipan sa science o agam. Sinescuela, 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 hey.